Kumusta po kayo? Matagal na po tayong hindi nagkukwentuhan. Tagal na akong hindi nakakapag-live. Siguro mga 2 months na yata eh. Ngayon lang akong nagpag-live. Kumusta po kayo dyan? Hi guys. Hello po sa mga viewers natin dyan, nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Sa Facebook page, salamat po sa pagpunta nyo po sa Facebook page ko. At marami po tayong nabibigyan ng konting tulong sa mga nangangailangan. Ayan po. Sinubukan natin na mag-live. Para po may tumatawag. Huwag kang tatawag. Naka-live ba nga ako eh. Shout out kay Marlon Bubis. Ayan. Shout out nga pala kay kay kanina na tumawag sa akin si pangalan nito. Si Christian pala, shout out Christian Nasol. Hello sa inyo dyan. Ayan. Kumusta po kayo? Ayan, wala pa tayong viewers. Nasa trabaho kasi sila ngayon eh. Sabihin mo nga kay huwag siyang tatawag. Ayan. Ayan kay boss. Boss Daddy Frankie. Yun oh. Salud Daddy Frankie. Ayan. Suportahan po natin si Daddy Frankie. Yan ang dapat na sinusuportahan. Kasi malaking ambag niyan sa pagtulong sa kapwa, si Daddy Frankie. Daddy Frankie Vlogs. Isa pong malupit na Samaritan, good Samaritan yan. Malupit yan, Daddy Frankie. Siyempre mga kasama natin, sila Arthur Seya, Kenneth TV, Andrea The Channel, EJ Dulog, JL TV Official. Shout out lahat sa inyo diyan sa mga sa mga kasama natin diyan na vlogger. Shout out nga pala kay Yoy TV. Mga pangmalupitan din yan si Yoy. Halika pre. Yoy TV. Si Padimong Rans. Ayan, komedyante yan. Puntahan nyo yung ni Pading Rans, Padimong Rans, yung Facebook account niya. Siyempre tsaka kay Jan Bobsa ng Ligaw City. Tsaka kay Yoy TV. Yan. Ikaw ang idolo ko. Daddy Frankie talaga. Tingnan nyo yung mga ni Daddy Frankie, yung mga videos niya. Nasa 145 ata, kung di ako magkakamali. Ang mga video niya, puro po yan, good Samaritan po yan. Puro pagtulong po yan. Napakabait na, Kay Junel Quinto, shout out. Shout out dyan kay Junel Quinto. Lalong-lalo na sa mga Trupan New Hudson Trading Corporation. Shout out lahat po sa inyo. Salamat po, Daddy Frankie. Ingat ka palagi. Sana nasa mabuti ka laging kalagayan. At ilayo sa mga sakit. Sana marami ka pang matulungan. Jeros Vlogger 4. Shout out natin ngayon kay Jeros Vlogger 4. Subscribe nyo yan si Jeros. Kababayan din natin yan, Bicolano din. Ayan. Kay Mirna Blanco, shout out po.
Sa aking classmate. Ayan. Basic lang po ko dyan. Merna, kamusta ka na? Basic lang namin to ah. Ayan, yung mga ano natin eh. Kabayan, di mo ako nakikita comment ko. Sorry, kabayan ha. Sorry ha, napapakwento ako eh. Halika dito, barkada. Sensa ka na, Jeros. Kabayan. Napapakwento lang, sorry. Hindi ko na kita yung kwan mo. Kabayan, punta ka minsan sa ano ni Daddy Frankie. Sa channel niya. I-ano mo siya. I-subscribe mo siya. Saka Mernas, ano mo si Daddy Frankie. I-subscribe mo po siya. Napakabait niya. Napakamatulungin. Siyempre, ang inaangaan natin na vlogger ng Bicol ng Daet. Si Ate Edna Vlogs, tsaka si Bal Santos Matubang, tsaka si Kalinga Prab. Shout out lahat sa inyo dyan. 430. Tsaka si pangalan nito si Brother Paas, napakabait niyan. Siyempre si Kalinga Prab. Tsaka sino pa ba? 20 Boy. Si 20 Boy. Reconnecting ko na yung mga charger Hindi ko. ako siya nagawin yung 12. Hindi man. Ayun. Shout out kay Mons TV. Alien. Mons TV, shout out po. Ano natin yan, kasama ni Daddy Frankie yan. Hindi ako sa baloy ni Daddy Frankie. Ayun. Ayun pala eh. Hindi ako sa baloy ni Daddy Frankie. Ayos. Yan, puntahan mo si Daddy Frankie. Okay po yan. Sure Idol, sabi ni Merna Blanco. Salamat po, Merna. Ayan. Salamat po sa pagpunta sa live. Ayan. Miguel Love shoutout po lahat sa inyo dyan, sa mga nanonood at sa atin. Salamat po, Jeros Vlogger 4. Balikan po kita. Salamat po, Daddy Frankie. Labis ka talaga. Talagang andyan sa iyo yung mga kahit na maliliit na kapwa namin na vlogger, pupunta ka po. Maraming salamat sa iyo sa Lord. Saka Daddy Frankie, congrats pala. Doon sa sa pagpunta mo sa Pangasinan, doon sa graduation. Kinikilala ka nila doon na bilang isang malupit na tumutulong sa kapwa, charity vlogger. You're welcome po, Idol, anytime. Pangasinan yun, ano? Oo. Kaya doon. Salamat po, Merna. Salamat po. Malaking po yan sa amin na Katrabaho ko sa McDo. tulong sa amin ni Daddy Frankie. Parang bura. Sino? Katrabaho ko sa McDo. Taga Pangasinan. Parang bura. Ayan, kumusta po kayo dyan? Shoutout po dyan sa barangay namin, dyan sa sa Barangay Francia. Tsaka dyan sa Ligao City. Shoutout po dyan. Sino nga yung kanina? Nagpapa-shoutout. Ano pangalan nun? Nakalimutan ko eh. Sino Dali, mamaya tingnan ko nga doon sa nakalimutan ko tuloy. Shout out po sa sa wife ni Daddy Frankie, si Ma'am Rochelle. Shout out po, Ma'am Rochelle. Sana nasa mabuti ang kalagayan. Ingat po kayo palagi. Ayan po, maraming salamat po sa 80 viewers natin ngayon. Napakadami na pala. Mons TV, Nigalab shout out po. Daddy Frankie and family, enjoy
Relax po sa outing. Ayan. And yan. Ayan. Maram po, Mons TV. Support natin si Mon TV. Subscribe na yan. Ayan, sa aking, pinakamagandang asawa, Marlene Buban, ang nagbabalik na Bicolano Elvin ngayon, kalang nag-live. Shout out naman dyan. Ayan, siyempre. Andyan na si pinakamagandang asawa ni Bicolano Elvin, Marlene Buban. Ernie Arsiga, shout out po kay Ermi Arsiga. Ayan, si Ermi Arsiga, malamang taga Polba to. Shout out po din. Ayan, shout out po dyan sa mga taga Polba dyan. Mga nagpapa-shout out pala sa akin si Raul Sodsod. Yan, pinakasikat yan na sa radyo yan, sa Iriga, kung di ako magkakamali Iriga or Naga. Saka si nakalimutan ko kanina tumawag kanina yun Ayan. Thanks, Mon, sabi ni Daddy Frankie. Hello po, Amy Arsiga. Saan ka po ngayon, Ma'am Ermi Arsiga? Tama ba po? Taga Paul ba po kayo? Ayan. Shout out lahat po sa inyo dyan, sa mga nanonood. Ayan, salamat po sa pagpunta sa aking channel. At dyan po kayo nakasupport. Maraming salamat po. Ayan gagawa dito si Ardel. Shout out naman, El. Ay, nagre-repack kami ng bigas, Oh. Mga idol, nagre-repack ng bigas. Oh. Ermi Arsiga, shout out po. Ayan. Salamat po. Ma'am Ermi, as po kay Daddy Frankie. Isa po yan na malupit na good Samaritan. Lupit talaga niyan. Tingnan nyo na lang po yung niya, yung YouTube channel. Para po malaman nyo po kung ano po si Daddy Frankie. Kaya salud po ako sa kanya kasi dahil sa kabutihan niya na binibigay sa mga taong medyo mahirap ang buhay. Kaya malaking bagay po yung ginagawa ni Daddy Frankie. Kaya salud po kami dyan sa Dati ako idol niya, pero ngayon siya na yung idol ko. Siya na yung idol ko ngayon. Siya ang iniidolo ko ngayon. Kaya tutuwa po ako sa kanya. Kasi ibang klase siya, ibang klase. Kasi yung niya, yung ginagamit niya kasi yung yung pangsarili niya talaga na yung sarili niya mismo yung namimigay niya. Yan. Ay, Marlene Buban, shout out po. Ayan. Shout out daw. Mrs. Kay Daddy Frankie. Yan, salamat po. Po siya, nagluluto. Ayan. Ayan ang pinakamalupit na kaibigan natin, si Ma'am Andrea de Channel. Ma'am, salud. Salamat sa pagpunta sa aking channel. Mega shout out po sa'yo. Ayan. Ma'am Andrea, kamusta na po? Ang ganda ng mga mo doon Yan ang gusto ko sa'yo, prangkahan. Walang paligoy-ligoy. Mega love shoutout po. Suportahan po natin si Ma'am Andrea. Yan. Isa po yung magaling na commentator yan. Malupitan dyan. Bilib ako niyan. Ano kasi yan siya. Bilib din ako kay Ma'am Andrea kasi siya yung talaga yung totoo yung niya, sinasabi niya Hindi siya yung hindi siya yung mga
paano ano lang, yung parang totoo talaga yung sinasabi niya na ano. Sandaan. Kaya believe din ako sa kanya. Ay, barato. Kay Ma'am Andrea. Support po natin si Ma'am Andrea. Yan. Host, pa-support naman si Ma'am Andrea. Yan. Siyempre. Malupit yan. Siyempre kasama natin yan eh. Yan yung mga ano natin. Shout out po kay kay Kuya Arthur. Kay Arthur, saan ka na? Hindi ka lumalabas. Shout out sa iyo, Kuya Arthur. Asa na si at taga Kasinagan ako, Ben, anak ni Ben Arsiga. Ay, okay. Kasinagan pala. Akala ko kasi Paul ba. Shoutout po sa mga taga Kasinagan, Was Albay. Ayan. Shoutout kay Bimboy Robio, Bigwenseho. Shoutout sa'yo, boy. Shoutout po sa kabayo ni Gob. Ayun. Gob, meron ka bang kabayo? Tama ba? Ayan, shoutout po sa kabayo ni Gob, sabi ni Daddy Frankie. Ay, Mama Andrea, shoutout sa'yo, Mega Love, shoutout sa'yo. Ayan. Si Mama Andrea, mapagmahal yan eh. Mabait din talaga yan. Siyempre, may mga bagay din kasi na alam mo na, hindi ko na pwedeng anuhin yun. Basta, kayo nang bahala. Hindi ako commentator ha. Hindi ako magaling dyan. Si Mama Andrea magaling dyan. Daddy Frankie malupit sa kabayo. Yata, ibig sabihin ni Bicolano Elvin. Ayun. Malupit naman. Baka Red Doors yan, Mama Andrea. O kabayo talaga na tumatakbo. Daddy Frankie, galing kay Daddy Frankie, Bimboy, Robio, shout out. Ayam, Bimboy, big shout out ka ni Daddy Frankie. Ayan. Malakas ba boses ko? Hindi ko kaya mag-Red Doors. Tumba ako doon. Ayun sabi ni Ma'am Andrea. Maganda yun, Ma'am Andrea, mag-Red Doors ka para pag magla-live ka na, maano mo, parang mas lalo pang lalakas yung loob mo. Nasaan ka ba, Bicolano Elvin? Dito ako sa bahay. Nagre-repack ng bigas. Ayun Oh, kasi may deliver ako bukas Ayan 40 sacks yan, bigas, nire-repackin. Taga-rega po, shoutout mo si Ma'am Andrea. Ay, Ma'am Andrea. Ayan si Arnel, saka si Kilala ko na. Namimiss ka na daw, Ma'am Andrea. Ni Makmak, saka si Arnel. Hindi na daw tayo nagkikita. Walang ibang maganda doon eh. Wala daw ibang maganda ron. Si Ma'am Andrea lang Walang ibang maganda doon eh. Walang ibang chicks doon. Chicks yan eh. Hello po, mega love shout out sa mga pogi mong staff dyan. Hang out tayo minsan, kila Daddy Frankie. Okay, sige. Walang problema. Open kami dyan. Sit mo lang. Siyempre, kasama ko si Mrs. dyan. Hindi mawawala. Baka sana naman ako makarating yan. Dati nalasing ako dyan ni Daddy Frankie. Sinakay ako sa L3. Patay ka naman eh. Tulog ako sa L3 talaga eh. Bagsak ka daw na bagsak. Oo. Paano pa naman yung pinainom sa akin ni Daddy Frankie, black label. Hanggang sinundo ako ng Hello po, may nag-love shout sa mga pugi mong staff dyan. Pwede na, hangover na. Ang out na tayo minsan kila Daddy Frankie. Sigurado yan. Sige po, Ma'am Andrea. Sit natin. Ayan. Ang lakas naman ng boses ko pala. Nakalimutan kong si
Tumawag sa akin yun eh. Ang pangalan nito kaya. Nalimutan mo, nagpapa-shoutout sa akin yun eh. Sabi niya, pag nag-live ka, shoutout mo ako. Yan. Pag pupunta kami dyan. Sama namin itong bataan namin. Daddy Frankie, dan na. Tinapos ko lang po yung video mo. Yung pinakyaw mo, paninda. Ayun. Maraming salamat sa iyo. Aking kabayan. Galing po yan sa Bicol. Si Jiros Vlogger 4. Yan. Subscribe natin yan. Nels, subscribe mo si Jiros Vlogger 4. Saka si Mac. Oo. Iyan nyo ito mamaya. Pagkatapos nyo yan. Saka sila Ma'am Andre, tapos na kayo dito, no? Oo, subscribe nyo na. Nanonood ako dyan. Saka sila ng Daddy Frankie, okay na, di ba? Oo. Sino ba yung dito sa atin? Para wala bang pa-jacket dyan? Ay, oo. Lagyan natin ng jacket dyan. Marunong ba ba ako? Alam ko, pipindutin ko tapos put user and time. Ano mo? Kalimutan ko na yung pa-jacket. Nakalimutan ko tuloy. Put your user time. Tama ba? Ito ba yun? Naku, di na ako marunong Ay, oo, add moderator. Galing na nga ni Daddy Frankie. Kaya lang walang lumalabas. Ubus na? Ay, okay na Daddy Frankie. Ay. Ubus na yung kunaya. Kaya pa? May bala ka na. Add moderator. Bakit wala? Remove moderator Daddy Frankie nakalagay. Nangalanguan ko na eh. Tagal na kasi dati. Lagi din ako nag-ano eh. Ang nakalagay dito, report, remove, put user time out, high user in this channel. Ay, okay na, dito na. Add moderator, okay na. Ayan. Meron ka ng jacket, Jiros Vlogger 4. Siyensa na, Ayan. Ayan, lagyan natin ng jacket. Ayun, okay na Daddy Frankie, salamat Yan, nagaling talaga ni Daddy Frankie. Pati naman, yung alam na alam eh. Scroll lang pala eh. Tapos, yung pinaka-last pala, yung may nakalagay na add moderator. Ayun. Salamat kabayan. Kanina kita makikulab kabayan. Kinaano kita makikulab. Ay, sama ka lang sa akin. Punta tayo si Daddy Frankie. Napakabait niyan. Punta tayo dun sa kanya. Oh, mag-join ka kay Daddy Frankie. May siya eh, yung mag-join ka sa kanya. Para mas maganda. May pipindutin mo lang doon. Hindi ko alam kung paano gawin yun kasi yung mag-join din. Para collab tayo doon kay Daddy Frankie. Okay yan, napakabait niya. Wala kang masasabi diyan. Kaya nga matulungin nga yan eh. Kaya saan lugar ng kabayan Daddy Frankie? Sa Makati po yan. Oo. Basta sa Makati lang. Hindi ko na sabihin kung saan siya. Sabihan mo lang ako pag gusto mo. I-inform muna natin si Daddy Frankie. Bago tayo pumunta doon. Mamaya hindi tayo payagan eh. Nakalimutan ko ang shout out mo si pangalan kanina. Hindi mo ako naalala kanina. Yung nagsasalita, tumatawag kanina. Yan. Facebook add ko ika. Facebook add ko.
Facebook ko ba? Jeros, Facebook ko ba? Facebook or Facebook page. Mag-vlog ako nung Domingo sa Manila Bay. Nag-vlog ka sa Manila Bay? Malapit lang yan dito eh. Malapit lang yan dito. Facebook ko. Ito rin, Bicolano Elvin. Ang Facebook ko. Yan din. Jeros Vlogger 4. Bicolano Elvin din. Yan. Nag-vlog ka pala dun sa ano? Sa Kuan. Diyan sa Manila Bay. Ganda nga dyan eh. Dolomite siguro. Oo, pwede. Pwede. Dito lang ako. Dito lang ako lagi sa bahay eh. Hindi man ako naalis. Sarap yung padlay-pad ng drone. No. Pero Dolomite na maganda ng palipad. No, fairness. Maganda doon mag-vlog sa ano. Sa ano. Kung mayroong ganun drone, sarap magpalipad doon eh. Mons TV, hindi ka kasama. Mons TV, hindi ka kasama sa outing nila DFNAR. Galing po yan kay Ma'am Andrea na Jeros TV. Ang daming vlogger sa Manila Bay na kilala ko nung linggo. Ayun, maganda yan. Ganda pag ano, pag marami ka rin kilala. Okay yan, Jeros. Para lalo kang makilala. Sa marunong ka lang makisama, kahit saan ka pumunta, walang problema. Marunong ka makibagay. Yun lang naman eh sa tao eh. Marunong ka lang makibagay. Elvin, pag natuloy yung outing, sumama kayo para masaya. Ayun, pwede. Oo. Pwede yan, Ma'am Andrea. Pwede yan. Kailan kaya yon? Nakaraan kasi hindi ako nakasama eh. Sumama eh. Kasi busy rin ako eh. Ako lang kasi ang ano dito, driver. Kaya ano. Sige po Ma'am Andrea, ano natin. Yan, shoutout po lahat sa mga viewers sa Ma'am Andrea di channel. Yan. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ano ni Ma'am Andrea, subscribe po kayo. Andrea di channel. Tsaka kila Kuya Arthur, Seiya. Tsaka yung mga kasama namin. Siyempre, Daddy Frankie, the best yan. Good, dito kami sa Seabreeze Resort ngayon, malapit lang. Seabreeze. Sa Taguig. Ayan. Ma'am Andrea, andun pala si Daddy Frankie. Seabreeze. Maganda yan, ano? Seabreeze. Ayan, ingat ka po diyan lagi, Daddy Frankie. Pag di po ako busy kabayan, pasyalan kita diyan sa inyo. Sige. Sa Taguig, PM na sana kita. PM na lang kita sa FB mo. Okay, sige. Salamat po, Jeros. Ingat ka palagi. Shout out lahat sa mga kaibigan mo, Jeros. Mga katropa mo. So, huwag mong kakalimutan, mga kasama namin, na Daddy Frankie, tsaka sila Ma'am Andrea, tsaka sila Kuya Arthur, sila Kenneth, TB, tsaka
Sinamons TV, subscribe nyo po. Vanessa Suzuki Channel, Miguel Love shoutout po. Bicolano Elvin, Tams Love Dan. Maraming pong salamat sa iyo, Ma'am Vanessa Suzuki Channel. Salamat po sa pagpunta po dito sa aking bahay. Salamat po. Ayan po. Salamat po. Dahil andyan po kayo na magpasyal po kayo. Sabi ni Daddy Frankie, Barangay San Miguel, Taguig. Miguel Love shout out po, my one and only Lalabs Andrea. Wow. Ang labit talaga ni dami nagmamahal kay Ma'am Andrea. Alam mo, Lalabs pa yan. Miguel Love shout out po kay Daddy Frankie. Galing po kay Ma'am Vanessa Suzuki Channel. Ang ganda naman, Ma'am Vanessa, ng ano mo, YouTube channel. Vanessa Suzuki Channel. Wow. Subscribe na yan. Paki-subscribe na lang po. Ay, makakapanood po. Tapo kayo sa ano ni Ma'am Vanessa. Vanessa Suzuki Channel. Ayan po yan. Malapit lang po, 20 minutes to 30 minutes. Ayan. Galing po yan kay Daddy Frankie. Nag-uusap siguro sila ni Ma'am Andrea. Ayan. Vanessa Suzuki Channel and only Lalab Silaw Mega Love shoutout. Ayan, daming puso. Maraming salamat po, Ma'am Andrea. Galing kay Daddy Frankie. Mega Love shoutout po. Vanessa Suzuki, Mega Love shoutout po. Ayan. Maganda po. Ayan. Wala pa yung mga kaibigan natin dyan. Sila, sila, pangalan nito. Sila, mga kasamahan namin dati ng Daddy Frankie. Ang pangalan nito, nakalimutan ko na. Wala na yung ko, memorize. Patanggal na eh. Ayan. Medyo may katagalan na rin po na hindi tayo nakapag-live. Bali yung watch hour po, wala na. Konti lang yung watch hour. Kaya, salamat po sa inyo, Daddy Frankie, at kay Ma'am Andrea, dahil andyan po kayo. Ka-support po kayo. Maraming salamat sa inyo. At hindi po kayo nagbabago. Oo, shout out nga pala kay EJ Idulog. Yan. Ay, nasabi ko kayo pa kanina. Shout out Ma'am Bane. Yan, shout out po kay Ma'am Bane. Yan, galing po yan kay Daddy Frankie. Galing ni Binboy. Si Binboy alam tuloy. Bicolano Elvin, sa kanya yung Suzuki at Honda. Oh, aba. Ang galing Sa kanya, sa'yo pala yun, Ma'am Vanessa, yung Suzuki at Honda. Mayaman ka pala eh. Host, pa-support naman si Ma'am Vanessa Suzuki. Ayan po. Support po natin si Ma'am Vanessa Suzuki Channel. Ayan. At subscribe na po natin yan. Puntahan nyo po yung channel niya para po makita nyo po. Na lang po, subscribe. Sa mga nanonood po, at puntahan nyo na lang po si Ma'am Vanessa. Vanessa Suzuki Channel. Maraming po salamat sa pagpunta sa channel namin. Maraming salamat, Ma'am Vanessa. Lalags Andrea. Ayan. Yan din, Ma'am Andrea talaga, nito eh. Humble din siya eh. Pero wag nyo lang siyang aawayin Sabay ganun. True friend.
ang mga yan, Gob at Bane. Ayun, yun naman pala eh. Ano talaga eh, Daddy Frankie. Oh. Shoutout nga pala kay Ma'am Lintik. Yan. Talagang nalintik talaga. Ma'am Lintik, shoutout po. Ayan. Nasa kanan na si Ma'am Lintik ha. Ayan, natapos na rin oh. Tapos na ni Arnel oh. Ang galing mo talaga nila. Ayun oh. Ayan ha. Real name ko yan, host. Thanks. Ayan. Ayan. Mabait din pala to si Ma'am Vanessa eh. Diyan mo, Panginoon. Ayun oh. Gamalasing mo na naman ako, Nel. Bibilhin din niya yung Kawasaki at Ajinomoto. Yan, Andre talaga oh. Pinapasaya talaga ako nito eh. Bibilin din pala niya yung Kawasaki at saka Ajinomoto. Aling Rochelle Vlog, shout out po. Kay Ma'am Rochelle. Ma'am Rochelle, kumusta na po? Pero sa ko to. Shout out po sa iyo. Korta ka. At ayan po, subscribe po natin si Ma'am Rochelle. Ayan. Ay, Mac, i-ano mo mamaya si Ma'am Rochelle pala na. Di pa kayo na ano. Kasama ni Daddy Frankie yan. Ayan. Yung pag-asawa ni Daddy Asawa ni Frankie, Kuya inaano Frankie, agad natin yan. Huwag natin papalagpasin na hindi kayo mag-subscribe. Aling Rochelle Vlogs. Yan, yan po yung ano niya. Kinakain tayo nito eh. Oo, pagdating nga doon, pinakain agad ako niyan eh. Binigyan ako ng pakwan. Busog na busog ako eh. Yung pakwan tsaka yung ano, yung mga kanino no, dami no. Ma'am Rochelle, salamat po sa pagpakain sa amin diyan. Yan sa inyo. Marami pong salamat. At busog na busog po kami ni Makmak. Ayan, mamaya. Nel, yan o si Ma'am Rochelle mamaya. Maya, patapos. Oo. Ayan. Shoutout mo, Ma'am Rochelle. Hello. Marcel, shout out. Marcel! Ayan o. Ayan, huwag niyong kalimutan mamaya. Titingnan niya yan. Oh. Ma'am Rochelle, salamat po sa amin Daddy Frankie. Subscribe natin yan. Mega love shoutout po sa nag-iisang asawa ni Daddy Frankie, si Aling Rochelle. Yan! Yung pala Elvin nun. Galing. Eh, ano? Yung mga banat ni Ma'am Andre talagang YouTube lang asawa Pang- ng cake. panghalabira yan. Aling Rochelle ang diet, magsumba tayo. Aba, nag-diet na rin si Ma'am Andrea. Hindi ko na nakikita yung ano ni hindi ko na si Ma'am Andrea nakikita, tagal na. Ayan mo Ma'am Andrea, pag ano, kikita rin tayo. So, isakay na namin. Ayan, kay Ma'am Rochelle, Andrea the channel, mega love shoutout po. Ayan, salamat po. Ma'am Rochelle Vlogs. Aling Rochelle Vlogs. Ayan. Salamat po, Ma'am, sa pagpunta sa channel ni Bicolano Elvin. Maraming pong salamat. At nabigyan ka po ng konting oras na mag-shoutout po dito sa Bicolano Elvin. Maraming salamat po, Ma'am Rochelle. Sana pagpunta namin dyan, meron na naman uli ng watermelon. Hindi, kami naman sunod magdala. Hindi lang po na ikaw lang lagi. Ayan. Sabi ni Bimboy Robio, Bing Consejo, Aling Rochelle Vlogs, shout out po, and Daddy Frankie. Ang bait naman itong ni Bimboy Salamat po Bimboy. Nag-iisang asawa at paborito ni Daddy Frankie yan. Support nyo please yan. Support natin yan siyempre. Si Ma'am Aling Rochelle Vlogs. Salamat po, Ma'am Andrea. Ay, supportive masyado yan si Andrea.
Ma'am Andrea. Mabait kasi yan eh. Ayan. Ito po yung ano niya, oh, yung channel niya, yung link niya, oh. Ayan, pindutin niyo yun po yan at subscribe niyo po. Bago niyo po i-subscribe, panoorin niyo po na muna yung video niya na kahit mga 5 minutes or 10 minutes, okay na po yun. Tapos subscribe niyo na po. Ma'am Andrea the channel, shout out po. Hindi ni Bimbo ya. Ayan. Ayan. Bimboy Rubio Bingonceo, Miguel up shout out. Yan. Kay Ma'am Rochelle. Yan. Kalang ko na. Hindi kaya malaglag yan. Okay na yan? Mamaya pwede yung isang grade doors Kaya yan. natin yan? Pwede man isang grade doors yan Saan? mamaya. Pwede na No? sa kaya mo. Sigurado na yan. Ang sampulo. Salamat po sa inyo sa mga pagpunta dito sa channel ni Bicolano Elvin. Maraming pong salamat. Since na po kayo, ngayon lang po ako nag-live. Zero na po yung ano nito, yung watch hour, wala na pong ano. Malagyan man lang po yung watch hour ni Bicolano Elvin. Guys, patamsak naman po sa host. Salamat po, Ma'am Andrea. Napakabait ni Ma'am Andrea. Ayan. Pero wala yung mga kaibigan natin dyan na sila Arthur ha. Saan kaya yun? Hehehe, sige. Sige ma'am. Anding, sumba tayo. Magsumba daw kayo? Manisa Suzuki ha. Daming pasabog. Lalabs ko ha. Sensya na kayo sa ano sa host. Medyo mahihain pa magsalita, na ano pa eh. TikTok lang kayo. Aling Rochelle, tara na magsumba tayo para pagdating ni Bane, sexy na rin tayo. Sexy. Ang pa-jacket. Ayaw nga pala, Daddy Frankie. Sige po. Jacketan ba si Ma'am Vanessa? Saan na yan? Ayan. Ito. Ay! Unhide mo host si Ma'am Vanessa. Ay, okay. Sige. Kasi hindi ko maano eh. Sorry, Mama. Talagang halata na hindi nagla-live eh. Hindi ka maano. Unhide pala yun. Ito na, add moderator na. Ayan na. Ayan na, Ma'am Andrea. Daddy Frankie. Ayan. Ayan naman pala eh. Pinahirapan ko pa sarili ko eh. Ayan, may jacket na po si Ma'am Vanessa. Ay, salamat pala Ma'am Vanessa. Pumunta ka dito sa channel ko. Salamat po kahit andyan po kayo. Sensya na kayo sa host na hindi yung host to na hindi professional eh.
Ayan, Ma'am Andrea, salamat po. Ayan, ngayon, alam ko na. Nahin mo. Oo nga po, nahin. Ay, tas. Yan, tama. Tama, Daddy Frankie. Ay, Bimboy Robio, Aling Rosier, na-subscribe na kita. Ayan. Salamat po, Bimboy. Ayan. Pag nag-subscribe kay Ma'am Aling Rosier, papakainin ka agad ng ano niyan doon. Talagang pa-estima rin ka, ano ka, hindi ka pababayaan yan. Aling Rosiel sa YouTube na lang kay Mark Kremer tayo magsumba. Ayan. Hello dyan. Hello sa inyo dyan. Ayan. Ang haba naman, Bimboy, ng hahaha mo. Ayan. Nigalab shoutout po lahat sa inyo dyan. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po mga kaibigan namin. Daddy Frankie, Andrea Di Channel, Aling Crucial Vlogs, Mons TV, sino mo ba? Vlogger, limutan ko. Huwag niyo po kaming kalimutan. Subscribe niyo po mga kasama namin. Pagbisita ni Vanessa Suzuki, ang LS mo, ibig sabihin, malakas ka na, Elvin. Ayun. Ano po talaga eh. Si Kuya Arthur, subscribe nyo Arthur Seya. Oh, baka sabihin ni Kuya Arthur, din natin inaano siya. Hindi ko siya nakikita dito eh. Shoutout kay Kuya Arthur Seya. Yan, napakabait din niya na kaibigan natin. Kaya lang busy siguro eh. Pag nabisita ni Vanessa Suzuki ang LS mo, ibig sabihin, malakas ka na. Ayun. Sana nga, Ma'am Andrea, ano? Pero okay na ito, Ma'am Andrea, kasi may natin channel ko eh. Hindi pa gaanong nakikilala. Pero makikilala din yan balang araw. Antay-antayin lang natin. Ha. True lalabs. Lahat ng binisita ko, lahat love and support ko sila. Salamat po, Ma'am Vanessa Suzuki channel. Salamat po. Yan. Mega love shoutout po yan, Ma'am Vanessa, sa mga naririyan sa inyo. At sana nasa mabuti ka palaging kalagayan. Lalong-lalo na yung family mo. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa mga viewers ni Bicolano LB. Ayan, si Vanessa. Na mismo nagsasabi niyan, Elvin, sa kalam ka na rin. Ayun! Thanks sa small back host. Malakas ka pala, Vanessa Suzuki, Ayan. Pero si Ma'am Andrea, malakas yan. Okay. Huwag kayong nuloko-loko dyan. Pag yan bumanat, napakadiin. Madiin yan. Shoutout to Ma'am Andrea. Kapag
Solid na kaibigan din yan. Talagang ayos na kaibigan din yan. Ma'am Andre. Yap, ilaw dyan. Shout out dyan. Promote ka ng Daddy Frankie Team. Ayun. Yan ang bilang ng mga babangis na mga ano ni Mama Andre dyan. Shout out sa Red Horse. Ayan. Mamaya Daddy Frankie may Red Horse na dito. Aling Rosel, matagal na ako na nakasubscriber sa'yo. Don't forget yung watermelon ko, ha? Ayan, sigurado na yan. Ma'am Vanessa, sigurado na yan. Watermelon. Ganun, mahula. O, ako na lang magbigay sa'yo yung watermelon. Doon. Tapos doon bibilin ko kay Ma'am Rochelle. Ay, pahinga ako boy ng ano boy? Yung charger ko. Meron mga muna ng charger ko. Lubat na ako. Sabi ko na sa'yo, bibili na rin yan niya. Yung Ajinomoto. Bibilin pala, Ma'am Andrea. Uba natin, nalubat. Baka malubat. Ayan, okay na. Ayan. Ayun. Bibisitahin kayo ni Vanessa. Ayan. Salamat po ah. Magbisita ka lang, ma'am. Si GC ang bibitsin. si JC ang magbibitsin. Daddy ba? Ayos talaga na. No prob. Vanessa Suzuki. Ano gusto mo? Seedless pa. Ayan. Ayan, wala pang buto yan. May balak, wah. Ayan. Ay, natapos na si Arnel, oh. Ano, Nel? Isang doors na dyan. Tinira namin 40, isang oras lang. 40 isang oras. Ang balis na talaga eh. Ang gusto ko sa'yo, Brad. Ano? Ay, wala. Hindi na pala uso red doors na yan, oh. Ano na yan? Ang bibili mo? Yung San Miguel? San Miguel. Lalabs. Bane, isang truck daw. Bibigay na aling Rochelle. Sa'yo na lang yung pakman. Pero ipang-ayuda mo daw. Ang bigat pa naman yan, Ma'am Andrea. Ang bigat pa naman.
Daddy Frankie, baka gusto ni JC maputol ang kaligayahan niya. Yeah. Yeah, thank you po soft drinks ha. Ay, okay lang. Salamat. Ayan, mag-shoutout ka muna, oh. Naka-live tayo. Nagpapasalamat sila kasi binigyan ko sila ng soft drinks. Kasi nag-ano sila dito sa may construction supply. Alam mo naman tayo, pag medyo malaki-laki yung ay, wag na. Baka maano ka. Wag. Ano, the drive? Tuwan-tuwa yung mga basketballista eh. Binigyan ko sila ng 2 malaking soft drinks. Ayos lang yun. Doon sa ano. Akong bahala dyan sa mga bag ni Aling Rochelle yan. Tanggalin mo muna yun, Noy. Tapos, oo. Tanggalin mo na yan. Ano to? Sobra ba to? Ang dami naman, oh. Kaya nga. Ayan, mega love shoutout lahat sa inyo dyan, sa mga nanonood. Ingat po kayo palagi. Nasa mabuti kayong kalagayan. Wow talaga. Vanessa Suzuki, thanks. Ayan. Napaka humble naman itong dalawang si Ma'am Rochelle tsaka sila Ma'am Vanessa. Lalabas kayo, laki ng rainbow. Ha? Laki ng rainbow. Saan? Hello po kay Jeffrey Alcordo. Shout out po. Hello. Hello sir. Nood muna kami sa live mo. Marami pong salamat po sa pagpunta sa akin YouTube channel. Kay Jeffrey Alcordo. Salamat po sir. Taga saan ka po? Taga saan ka po, Jeffrey? Salamat sa pagpunta sa channel. Baka ma-subscribe mo itong mga kasama namin. Sila Daddy Frankie, tsaka si Ma'am Vanessa, sila Aling Rochelle. Sa mga kasama namin. So yun na lang, sir. Salamat sa sa pagpunta sa channel. Jeffrey Alcordo. Ayan, galing po kay Daddy Frankie. Jeffrey Alcordo. Shout out. Yan. May bago tayong bisita, Daddy Frankie, si Jeffrey. Salamat Jeffrey sa pagpunta sa channel. Mons TV, may galab shout out po. Galing po kay Ma'am Aling Rochelle. Ayan po. Alien Mons TV, Miguel Love shout out po. Yan. Galing po yan kay Ma'am Vanessa. Vanessa Suzuki. Mons TV, Alien. Yan. Ay, Mac! Drive ka, Mac. Diyan lang, Noy. Huwag na. Mac, mga ano ka dyan, Mac? Mga bangga ka dyan. Alien Mons, shout out. Nagalab shout out po, Mons TV. Salamat sa pagpunta sa channel ko.
Hoy, Mac! Nagdadrive. Mac! Mabangga mo yan. Mabangga mo yan. Tigilan mo yan, Mac! Eh, ano mo na, parking mo na. Ba't pinapayagan mo? Hindi pa naman nag-aaral mag-drive. Kaya nga. Bakit mo pinapayagan? Hindi, nagulat ako, kinuha niya eh. Hindi pwede. Mamaya, pag nabangga siya, ikaw na Mac, wala tayong pambayad, Mac. Taga sa wala yung itigilan ko. Ano mo lang yung Oo. Ano mo lang? Wala ka. Ah, tama na yan. Tama na yan, Mac. Ayun, pasensya na kayo ah. Yung sasakyan mo, kinuha kasi ni Mac Mac, kaya pinagdadrive niya eh. Mahirap na makabangga eh. Marami kasi sasakyan dito. Dati pa lang kay Mons TV lang, saka lang. Yan. Mons TV, salamat po. Maraming salamat sa pagpunta sa channel ko. Alam, Melvin, pag bumangga yan, ikaw pa rin naman yan. Map, sarado mo na. Ano ka, makabangga ka. Sarado mo, may ilaw pa. Ibaba mo na yung pin... Ano? Yan, mega lot shout out po sa inyong lahat. Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan at iingat po tayo palagi. Ayaw nga pala. Sige. Mama Andrea, bigyan ko ng jacket si Mon TV. Okay na po Mama Andrea, meron na pong jacket si Mons TV. Salamat po Mons TV. Punta tayo doon kay ano? Ha? Papunta naman kay Kuya Janjan, papatulong Saan? sa bahay niya. Sige. Okay na magpara drive ha. Hindi na. Mamaya makabang... Papunta lang kami kay ano? Kay Janjan. Papatulong sa bahay niya. Sige na. Share ko nga muna to, baka madagdagan. Salamat Ma'am Andrea. Salamat po. Ingat ka po palagi. Ayun. Ayun. Hindi, okay naman yon. Ay, siguro, gusto rin, ano, huwag mo nang papakialaman na. Wala. Ingat mo sa akin. Hindi kayo magbabayad pag ano, wala kang pambayad. Ang gaganda mga sasakyan dito, mga bangga ka. Share ko muna. Salamat po, ma'am. Salamat po, Ma'am Andrea. Salamat po. Alin daw? Sama ka doon? Ayo. Kila ano? Lumalaman, magbuhat ng cabinet. Yung ano nila, cabinet? Ay, oo. Ayan, salamat sa pag-share, Gob. Salamat po, Daddy Frankie, tsaka Ma'am Andrea. Salamat po. At salamat po sa suporta sa Bicolano Elvin Vlog. Ayan mo po, andyan din po ako sa inyo. Hindi ko po kayo nakakalimutan. Lalo po sa page ko, lagi po kayong, andun po kayo lagi. Lagi po kayong kadikit doon. Yung batang tinulungan mo sa Cartimar na si Jitsuko, yung nagtitinda ng tinapay, ikaw pala yon, Jeffrey Alcorda. Ay, alain mo, ikaw pala yon, yung batang tinulungan mo sa Cartimar na si Jitsuko, yung nagtitinda ng tinapay. Ay, okay, sige. Ayan po, Jeffrey.
tulungan mo po kami na ano na puntahan mo po yung channel nila ano ni na Daddy Frankie at si Ma'am Andrea. Tsaka yung mga nandito po sa ano sa live. Tingnan mo na lang po. Salamat ano Jeffrey Ikaw pala yung tinulungan ko. Pasensya na, hindi ko ano masyado yung ano kasi jitsu ko kasi nakalagay doon sa iyo eh. Yung tatay mo yung may ano, may bone tumor. Okay, sige. Sorry Pasyal ka rin sa live ni Andrea Mambane para makilala ka pa rin. Ben. Yan. Mamamasyal ka lang sa mga live Elvin para makipagkaibigan. Ayun. Pumupunta ako minsan, kaya lang minsan kasi pag ano sa gabi madali akong mga alas 10 tulog na ako eh. Kaya minsan hindi ako nakakapag ma'am. Pero siyempre sa ngayon gusto ko na rin mag live at andyan na po ako sa inyo palagi. At namasyal siya sa LS ko, Daddy Frankie, paminsan-minsan. Paminsan. Minsan, tama siguro. Ayan. Galing po yan kay Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa Suzuki Channel. Ayan po. Salamat po sa inyo sa andyan po kayo, suporta. LB, pasyalan mo din sila kay John TV. I-promote natin doon channel mo. Sige po. Sige po, papasyalan ko po yan pag mag-live siya. John TV. Sige po, anoin ko mamaya yan si John TV. Baka na subscribe ko na yata yan eh. Pero di pa ako nakakapasyal sa niya eh, sa channel niya. Sa pag nag-live siya, di pa ako nakakapasyal. Sila kay John TV. Okay, sige. I-promote natin doon channel mo. Maraming salamat po, Ma'am Andrea. Salamat po. Ayan. Boy, pahingan tubig, boy. Hello dyan sa inyo dyan, sa mga natin dyan. Mga kabiruan natin dyan. Parang may kulang Wala yung mga kasamaan natin dati. Ayan, Miguel up shout out sa iyo Jeffrey. Pag pagpasyalan ko na lang kayo diyan sa sa Pasay. Okay, sige. Sige, Ma'am Andrea. Salamat po Salamat, Ma'am Andrea. Pamagat channel nila kay John TV. Paangat channel. Paangat channel pala yung kanya. Yun si Lakay John TV. Ayan. Paangat channel. Sige po, Ma'am Andrea, copy po yan. Isa pa, boy. Boy, isa pa. Ay, salamat po sa kalimutan magpangalan kanina. Nabigay sa akin Yan, salamat
Sige po Ma'am Andrea, puntahan natin po yan. Sila ano, si Pangat Channel. Saka si ayun pala yun si ano si Lakay John TV. Wala yung mga BFF mo Elvin, wala eh. Wala ma'am. Hindi nagpakita. Maraming salamat sa 10 tamsaks. Wala yung mga ano natin sina Kuya Arthur, wala. Shout out kay Kuya Arthur. Arthur Sia. Thank you! Bye-bye! Thank you! Isang oras na ako, no? Isang oras na pala ako. Isang oras pala, okay na yun eh. Ayan, isang oras na pala ako. Pwede na ako mag-out. Papasalamat na ako sa ano, sa mga pumunta rito sa akin channel, si Daddy Frankie, si Ma'am Andrea di Channel, tsaka si Aling Rochelle Vlogs, at saka si Ma'am Vanessa Suzuki Channel. Salamat po sa inyo sa pagpunta sa aking YouTube channel. At ingat po kayo palagi. Salamat po sa suporta sa Bicolanong Elvin. At asahan nyo po na ako rin po, suporta din po ako palagi sa inyo. At kung ano yung inano nyo sa akin, babalik ko rin po. Maraming pong salamat sa inyo, Ma'am Andrea, Daddy Frankie. Sana andyan po kayo palagi. God bless po sa inyo lahat, sa lahat mga viewers namin at viewers ng Bicolano Elvin Vlog. Punta rin po kayo sa aking page, Facebook page. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Sabi nga ni Daddy Frankie, ang inyong lingkod, Bicolano Elvin. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Naway pagpalain tayo ng may kapal sa ating Panginoon. Ayan. Laban lang, sabi ni Daddy Frankie. Ayan. Maraming pong salamat. Bye-bye, Daddy Frankie. Ingat po kayo palagi.